Okay, so bagong topic, bagong tutorial all about EIGRP pero basics. Basic lang muna, no. So ang objective ng tutorial na to is i-configure natin yung apat na router base dito sa topology na to na mag-run ng EIGRP at lahat sila ay mag-usap-usap. Okay? So meron tayo yung R1, R2, R3 and R4. Okay? uh, by default, siyempre magkakausap-usap lang dyan yung magkaka-directly connected na network. Diba? So ngayon, eh, gusto natin ano, uh, fully converge silang network. Kaya, i-configure natin yung EIGRP no? in such a way na lahat sila makikita-kita pagka ping tayo. Yung configuration ng nung, nung IP address assignment sa mga interface ng router, then yung configuration dito sa PC, ginawa ko na, no? So kung ano yung nakita niyo diyan sa topology ng mga IP addresses, yan na yan. So ang gagawin na lang natin ngayon is i-configure natin yung EIGRP, no? In such a way na silang apat na mga routers magkikita-kita. Uh, kasama na rin yung mga yung mga network na naka sa kanila, no? So ang unang tanong is paano ba mag-configure ng EIGRP. Uh, by the way pala, ang gagamitin natin yung autonomous system o autonomous number is 90. No? So, paano ba mag-configure ng EIGRP? So, ano ha, uh, yung basic muna, no? Kasi, as as we go along, dadagdagan ko tong tutorial na to. So, madadagdagan yan. Aalamin natin yung kung ano yung ibig sabihin ng FD. No? Visible distance, advertised distance, tapos alamin natin neighbor, uh, marami, marami. Topology, EIGRP topology, di yeah. ba? So ngayon, ang main objective natin, makonfigure natin yung EIGRP sa apat na router in such a way na magkikita-kita lahat sila. Okay? Pag nagping tayo dito sa host na 192.168.10.10, lahat dapat mapiping. Okay? So simulan natin, configure natin EIGRP sa router 1. So, tayo kay router 1, <coughs> enable natin. <coughs> so, pag mag configure tayo ng EIGRP, ganito lang 'yan. So, conf space d. So, nasa nasa ano tayo global configuration mode, 'no? Sa sa pag-configure ng uh, dynamic routing protocol, uh, EIGRP. Ang kinoconfigure configure natin, 'yung mga directly connected networks natin. Okay. So, kay router 1, ang mga di ang directly connected networks niya is yung 10.10.10.0 10, .10, .10 30, tsaka yung 10.10.10.12 .10 30 networks. So, paano yan kinukonfigure? So, pag magkukonfigure tayo, sasabihin lang natin na router EIG EIGRP tapos lalagay natin yung autonomous system number natin which is 90. Tapos enter natin. So, ibig sabihin, ano, i-configure lang natin, tapos sa next mga, sa next na mga topic, ipaliwanan ko sa inyo kung <coughs> ano ibig sabihin mo ngayon. Tapos, sasabihin natin no auto-summary, no auto-summary, tapos dito na natin sasabihin sa network, network 10.10.10.1, 0.0.0.0. So, ayan maraming ano maraming ways kung paano natin i-isasabihin o i-i-i-configure yung yung dito eto dito sa network statements na to kung paano natin i i advertise yung networks ano pero sa ngayon muna ang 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 way ng pag-advertise muna natin doon sa directly connected networks is yung IP address mismo ng interface okay yun mismo tapos Ah uh, ito yung IP address ng interface and then ito yung uh wildcard mask no so sa mga susunod na topic ano uh, di discuss ko sa inyo kung ano ibig sabihin ng wildcard mask no basta sa ngayon yan lang muna ibig sabihin ano uh, pagka nag-advertise tayo ng network dito sa network command na to ang inadvertise advertise natin ngayon is yung yung eksaktong IP address noong interface natin. Yung 10.10.10.1 na yan, eh, ito yan. Oh. 10.10.10.10.1 Di ba? Uy. Yan yan, di ba? So, susunod natin i-advertise yung 10.10.10.13. .10 so, enter natin. Tapos, network tayo. Uh, 10.10.10.13 .10 0.0.0 Pagka ano, pagka 0000 yan sa wildcard mask, ibig sabihin yan, ah uh, etong IP address na to mismo. Kasi may, ano yan eh, may kahulugan niya kung ano ibig sabihin yan uh, sa mga susunod na topic, i-discuss ko yan kung ano ibig sabihin yan. So, exit tayo. Para, ano, para malaman natin kung na configure natin yung EIGRP, ganito lang, show IP protocols. Check natin. Yun. Yung dalawang network. So, routing for networks, ito na yun, 10.10.10.1, tsaka 10.10.10.13 .10 naka-advertise na. Ngayon, yung kung ano ang mga laman nito, Uh, kung ano ibig sabihin ng mga sa so, susunod na topic, i-discuss ko sa inyo. So, ngayon, basta ganun lang muna, tatanda natin, configure muna natin yung AIGRP, in such a way na, magkita-kita lahat ng, net, ng, ano, ng, ng, ano, ng networks. Okay, punta tayo kay R2. So, kay R2, ganun din. Enable, confd, tapos router, EIGRP 90, di ba? Tapos, no auto summary. Tapos, network. Sabi ko yung mga uh, IP address mismo ng mga interface ng router. So kay router 2, 10.10.10.2. So 10.10.10.2 000. Tapos 'yun. May may ano na may neighbor na agad. Paliwanag ko 'yan sa inyo sa mga susunod na topic ko ano na ibig sabihin nyo na 10.5, di ba? 000. Exit tayo. So check natin show ip protocols. Ayan, EIGRP90, tapos yung dalawang network. Ayan. Okay, punta tayo kay R3. R3, enable, con FT tayo. Router, EIGRP90. Tapos, sabihin natin no auto. Tapos, network. Uh, ano yung mga... Ano yung IP address ng kanilang ano, interface? 10.10.10.14 10.10.10.14 10, .10, .10, .14. 10, .10, .10 .14. 0, tapos uh network 10.10.10.000 okay tapos show ip protocol sayo yun yun pasok yung dalawang networks tapos dito tayo sa uh, router 4 enable config router eigrp 90 tapos, network. Uh, na-auto no muna tayo ng no auto summary. Tapos, network. Uh, unay natin yung 0000. So, 10.10.10.6. Yun, meron na. Tapos, network. Uh, yung serial 010. 10.10.10.9. 10. Ha? 0000. Meron na rin. Tapos, network yung network, yung ito, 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 ito. Yan, di ba? So, 192.168.10.1. 0, Okay. So, show IP protocol sa'yo. Yan. Okay. Ngayon, testing natin, no? Pag nag-testing tayo, uh, try natin mag-ping mula dito sa network 192.168.10.0 papunta dito sa 10.10.10.12 networks. Specifically, ping natin itong interface na to. So, ping 10.10.10.13. Yun, may reply. Okay. So, ganun lang. Ganun lang kadali mag-configure ng EIGRP. So, pag-check natin, pag-check natin, show IP route EIGRP, yan, meron na tayong mga network, no? EIGRP learned routes. So ito si 192.168.10.0. Kay router 1 niya na. So ito 'yon. Alam niya na si 192.168.10.0. Tapos ito 10.10.8. Ito 'yon, 10.10.8 na 'yan. Tapos 10.10.10.4. .10 so ito 'yon. So ito yung mga remote networks na alam na punta ni R1. Kaya yung ping natin from 192.168.10.0 tumatagos na sa network. Okay? So, from our R1, kahit na iping natin yung 10.10.10.4 network, sabi natin yung 6. Ba? Ito yung network na to. Tapos, itong 6 ang ipiping natin. Reply. Okay? So, ganun lang mag-configure ng EIGRP. Ayan, FT. Tapos, sabi natin yung router. EIGRP. Tapos, yung 90. Yung autonomous system number. Then, no auto. ba? Diba? Tapos, yung network. Okay? Yung network uh, command. Ngayon, sabi ko, sa configuration natin ng network command, sa network command, uh, may mga variation yan. So, ngayon, ang inuna muna natin, sabi ko, ang gawin muna natin is, advertise natin yung mga network or directly connected network ni R1, pero yung <coughs> actual IP address ng kanyang mga interface. Okay? So, sa susunod na topic, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng mga yan at bakit nagkaroon, ah, bakit, ano, biglang nagkita-kita sila lahat. Okay? So, yan lang muna. Uh, abangan nyo yung susunod kong tutorial. Okay? Hanggang sa susunod, sana may nakuha kayo. Basic lang yan. At uh, share nyo na lang to para makatulong sa iba. Okay? Okay, sige. Salamat!